If just for a minute I'd fall asleep and not dream about you. I hate to admit it, I'm out of ideas, I don't know what to do. Most of the times I think I'll make it through, but all that it takes is one image of you and it shivers. Nobody knows the way it shivers. Nobody knows. It hurts just a little when I'm with my friends and we drink till we're done. Yeah. So I can't remember how it would feel to wake up in that bed right beside you. All of the memories I tried to erase just comes back when I'm sober and I see that face and it shivers. Nobody knows the way it shivers. Nobody knows because it shivers. It's cold in the dark without you in my arms. Yun o, malapit-lapit na tayo. Ano yan? Dagat yan o ilog? Dagat pa rin siguro yan no. O kasi mga corals naman yung bato-bato. Ito yung Santorini. Oo, yung Bolo Beach yan. Tapos lalampasan natin to. Lalampasan daw natin. Pinakadulo yung sa ano, Atanasya. Atanasya. Ito na siya. Atanasya, ito na siya. Saan na siya? Day 1. Ayan na o. Yun na. Ayun na, nakita ko na yung papasok yung white gate doon. Ito na siya. Andun na O, siya. diba? Wow! Andun na siya. Maganda din. Ay, hello ma'am. Good afternoon. Yes po ma'am. Ma'am. O, papamayabot ah. Opo ma'am. Ayan na siya. Opo ma'am. Dito Anong na sa siya. Dito na muna tanayin natin kung saan. Ayun. Dito ay doon sa may makulimlim. Hello kuya. Good afternoon. Yeah, yun. Ganda. Kuya, kayo po si Kuya Ray? Oo, ma'am. Si kami at Batanta Kuya Car Camping. Ay, hindi po. Heights po. Heights. Hello, honey.
Umapoy na. Hello, good evening. Nakakantok. Pagod. Ada power bank ka pa ba? Hello mama. Kainan na. Ulam ako ng kamatis. For the skin. May ganon. Hello honey. Kain tayong mangga. Midnight snack. Midnight snack. Tingnan niyo yung background ko guys. May paduyan-duyan pa. Wala, hindi nila masyado makita, madilim. Ito na lang, pakita mo. Gusto niyo bang magkayak ako habang nagduduyan? Ano daw? Gusto niyo bang magkayak ako habang nagduduyan? Oh, di ba? Exhibition ko yun. Sige nga. Patigin nga. Pagtulog ka na lang, saka ako gagawin. Tulog na ako guys. Nantok na ako. Medyo nahihilo na ako. Kaya it's time to sleep na. Good night guys. Good morning. Ganda. If just for a minute I'd fall asleep and not dream about you. And I hate to admit it, I'm out of ideas. I don't know if I'll cope without you. Yeah, shivers. Nobody knows the way it shivers. Nobody knows 'cause it shivers. It's cold and it's dark without you in my arms. Yeah, it shivers, it hurts. Shivers, it hurts. Hello guys. We're going to the other kabilang bangir na island, Char. Ikat-ikat lang tayo. Ticket lang guys. Check lang natin sa kabilang Isla. isla.
Ayan. Wala dyan, maganda ang beach doon. Ako. Wala pa dito. Kaya nga po. Maganda ro. Sige. Doon kami kahapon. Oopsie. Ayan, having tayo. Punta tayo sa kabilang isla ulit. Sabi nila, mas maganda daw doon. Kaya check natin. Doon. Sa may... Ikutan daw natin ito. Ang ganda rin yung promise. Doon tayo pupunta guys. Doon tayo pupunta guys sa kabilang bangir. Ayan. Sure. Kunwari bubuhatin ko siya. Ganon. Okay. Ayan. Yee! Ayan. Ready na. Hello. Good morning! Happy Sunday! Ayan, nandito kami sa isla. Dalawa lang kami. Oh. Yun ang ganda. Nakaka-amaze. Tapos mababaw lang. Yun lang, medyo mabato pero may mga part na ano siya, no? Okay lang, mas maganda dito. Oo, kaya. Walang si urchins. Balik na kami. Nandun na yung tent namin. Pakita mo kung saan ka galing. Guys, push it. Push it. Push it. Corny ba? Corny? Eat breakfast. Brunch. Brunch na natin to. Okay.
picture lang muna tayo dito sa place nila. Ayan, ganda ng view. And guys, meron pa pala silang family rooms dito. Ito siya, lapitan lang po natin. Ayan. Sa mga interested po, you may visit and message their FB page po for reservation. Kasi no-walk-in po sila dito. Ayan yung family rooms. Ganda ng window nila. Salamin. And ito, maluwang pa. Maluwang yung space dito. Lakad lang tayo konti. Malapit sa may common CR nila. Ayan. Ito siya. Ang ganda rin. Oh. May pasalamin ulit. Kikita mo yung itsura mo. Palabas at papasok bago mag-CR. Yan yung isa. And ito. Mirror, mirror hanging on the wall. Char. Meron pa sa likod. Guys, meron pa pala silang box rooms doon sa harap. Hindi ko lang na-video. Tsaka meron din silang CR malapit doon. Ganda dito guys. Yung mga ano, pa-table and duyan ulit. Ano naman may tugtog at nasabit ako dyan to. Nasabit na. Oo, pabaliktad pa. Tama na. Tama na. I see that face and it shivers. Nobody knows the way it shivers. Nobody knows because it shivers. It's cold and it's dark without you in my arms. Yeah, it shivers, it hurts. If just for a minute I'd fall asleep and not dream about you. And I hate to admit it, I'm out of ideas. I don't know if I'll cope without you. Yeah, it shivers. Nobody knows the way it shivers. Nobody knows 'cause it shivers. It's cold and it's dark without you in my arms. Yeah, it shivers, it hurts. Shivers, it hurts.